Hi guys, it's me Doris and welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video guys, medyo interesting kasi ngayon December 28 is kasalan ng bayan. So syempre kasali yung kapatid ko. Magpakasal sila ngayon. So guys, tara na samahan nyo ako sa church guys para tingnan yung kasalan ng bayan at tingnan natin kung anong mangyayari doon sa church at ilang pair sila ngayon na ikakasal. So kasali yung kapatid ko ngayon guys. So kailangan kong pumunta doon. Then, ito yung outfit ko guys. At, yan lang. Simple lang. Walang lipstick. So, before we go guys, kapag bago ka pa sa aking YouTube channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Also, click the notification bell para lagi kang updated kapag may bago akong upload sa channel na ito. So, guys, let's go! So, ayan na guys. Start na ang pasok. Ipapasok sila sa tagsa para makuha ng picture individual. So, ito yung kapatid ko guys. Then, medyo marami po sila kasi 28 pair po sila ngayon ikakasal guys. Kasi free kasi yung kasalan ngayon. Then, sobrang daming tao guys. As you can see. Yan, ang daming kinasal. At then guys, super crowded kasi. Ayan, ang dami at yung iba busy sa pag-cellphone. So ngayon guys, super excited sa lahat kasi kiss the bride na. So ito na yung kapatid ko. So ayan, ang dami nila talaga guys. Oh, sobrang at ang saya-saya pa dito. At ito pa yung original voice guys kasi sobrang crowded talaga guys. So, ito na po ang most waited guys na Kiss the Bride. So, lalong nagkagulo dito. Huh? So, ito po ang nangyayari ngayon dito guys sa kasalan ng bayan dito sa Valle Hermoso. Ito pala yung simbahan dito sa Valle Hermoso. So, ayan. Ang daming tao guys kasi ang daming kinasal ngayon. 28 years. Kasi guys, libre lang siya. Kaya nga, nagpakasal yung kapatid ko. Hindi masyadong magastos. Ayan lang. Importante yung blessings. So, ito pala yung magmas lang po ako kasi guys, ang daming tao at may ubo din ako. So ngayon guys, uuwi na kami kasi parang gutom na talaga kami. Mader. Oh. Say hi. Juga malato ginalaw pa ginalaw pa juga sa simbahan. Bro, bro,